Hello po, magandang araw. Ako po si Jepoy, isa sa mga cycling sport leader ng Decathlon Alabang. Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng interior pagka naplatan tayo sa daan. Tanggalin natin ang interior gamit yung tire lever. Sabihin. Sunod, kailangan nating ma-check kung free ba ito sa bubog. So, gamit tayo ng tissue o di kaya basahan or di kaya panyo para ma-check natin yung pinakaloob ng ating gulong. So, dito natin siya gagawin. Ito na, magpapalit na tayo. Balik na muna natin yung pinakagulong natin sa rim, yung isang bahagi lang. Gagamitin natin yung ating ipapalit na interior. Tips. So para malaman natin kung walang butas yung ipapalit na interior, kailangan bombahan muna natin ito ng bahagya. Yan siya. Gamit ng ating power. Ngayon, ilalagay na natin ito dun sa ating rim. So ngayon, isasara na natin. Ito sa bahaging to, ito yung pinakamahirap. So, dito madalas gumagamit tayo ng tire lever. Ito 'yon. So, susungitin natin ito sa gitna. Tapos ganyan. Next step, bobombahan na natin gamit ito dun sa tamang air pressure ng gulong natin. So, okay lang. Tingnan natin. Balik natin yung bulb cap. At yun, ang 4 easy steps kung paano magpalit ng interior.